Simple lang, magsabaw lang ako ng isda. Kasi ano na, oras na ba? Alas 10 na. Kaya mag-ano na ako. Magbayat na ako ng lulutuin ko. Ito yung ano ko, tanglad, kamatis, luya, tsaka dahon sili, sibuyas dahon, tsaka ulo ng isda. Ayan, ulo ng isda. Repulyo. Ayan, kumulo na yung tubig. Ihalo ko na siya. Tingnan ko ng asin. Asin. Minta. Ganun lang siya. Luto ako ng ano. Ito yung mga isa. Ayan o, hinalo ko na siya. Papakuluin ko yan. Ayan. Parang konti lang isa. Oh. Tagdagan ko ng konti. Yan. Yan siya. Itong ulam namin ngayong tanghali. Yan, kumukulo na. Takpan ko muna siya, ha. Ayan. Inaantay ko yung ano. Kung kailan siya kumukulo. Pakuluin ko muna. Init. Ito, tapos ko lang maligo at init. Ayan. So, init. Ayan, kumulo na.
ako ng tuyo. Ito ako ng tuyo. Saka itlog. Ihalo na natin ang gulay. Pakuluan ng isang beses. Hindi na to. Sama na to. Yung dahon ng sibuyas at saka green chili. Pakuluin. Ayan talaga. Diba? Tingnan mo. Gusto nyo tumingin. Ito. Bakit malabo? Yan. Bulag ka. Yan yung sinabawan ko. Masarap to. Gusto ko yung simpleng luto. Wala mantika. Namimiss ko to. Namimiss ko tong ano na to. Kaysa puro mantika. Diba? Bukas mag-ano ako. Bukas mag-gata. Ayan. Inano ko na siya. Ayan. Ayan na. Tapos na. Ngayon, gusto kong kain ng itlog. Gusto kong magluto na. Ayan na siya. Ayan na siya. Luto ako ngayon ng itlog. Pinagluto ng itlog.
itlog. Gusto kong kain ng itlog. Tsaka tuyo. Ay, nako. Ayan. Ayan. Bukas, magawa ko ng gata. Maggata ako bukas. Paminta. Ayan. Tapos na ako.
Ay, matatapos na ako. Lapit na. Tapos na. Init na na yun. Tapos na. Yan. Yan ang ulam namin mamaya. Tsaka, ito. Suka na may sili. Takpan muna natin yan. Okay, bye-bye.